Yan. Manda ka nanay. Galing na kay ano ha? Basta doon. No. At least, Feb lang yun. ha? February lang po. February. Malapit pa lang. Mayo pa lang tayo. June pa lang tayo. Dito muna tayo maglilinis. Siguraduhin natin. Sigurado hindi masakit balakang nyo ha? Pangalan ng nanay nyo? Ramatita. Middle name? Pring. Pilito? Fernando. Sikit na Ilinis na Tanggal. Huwag kayong didilat. Pagpag, pikit. Sige. Huwag didilat na. Huwag mo siya nakasama. Sige. Huwag mong dilawin. Sige. Aspas. Linis na Ubos ang balakang. Tumawag kay Kristo. Sige. Sige na, itanggal. Tao. Lalaki. Alas. Sige, paspas na Pagpag may sakit niya na ipagpatuloy lang na pagpagin nyo. Huwag yung gagawin pa nyo. Pagpag. Sige. Paspas na Sige. Pagpag na Sige. Manalangin na manalangin. Ipagpatuloy lang. Pagpag. Pikit lang daw. Sabi mo sa pangalan ni Kristo. Pag. Sige. Sige, Nay. Wala. Pagpag. Pagpag. Sige. Pabek siya. Huwag kong gagalan na Huwag kong gagalaw. Dilat na mata na Sabi mo in Jesus' name. Sige. Siguro nga siya. Kanto. Sige. Ibaba mo yung paa niya. Tapos bigyan mo siya ng tubig konti. Pahingay mo muna siya na malalim. Pahingay mo. Sige, isa pa. Ilat na mata. Yun nga. Relax. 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 Gumagana. Talaga na. Tayo ka na dyan. Hindi ka pa pa napapagod. Ibaba mo yung paa mo. Hawakan mo. Umuro yung pet niya. Ibaba mo yung paa niya. Kabila. Mabigat lang ito kasi may namanas na. Sabi mo, sa pangalan ni Kristo,
Amen. Tayo ka muna para bumubuo. Sige, tulungan mo siya. Sige. Sa kilikili. Sama mo yung katawan niya. Itayo mo muna. Sige, stretch mo muna para bumaba yung ano. Itayo mo yung katawan niyo na. Hinga. Sabi mo, sa pangalan ni Kristo. Amen. Iangat mo yung kaliwa mo pa. Huwag mo siya bibitawan. Iangat mo. O, huwag mo iakbang. Iangat mo lang. Baba mo ulit. Baba. Yung kabila naman, iangat mo. Iangat mo. Okay, baba. Upo na. Pahingay mo muna siya konti. Mulot ngayon. May controller na yan. Antay mo lang. Huwag ka lang lalayo sa kanya. May controller na yun na yun. Hindi na nanginginig mo. Igano'n mo din pa niya. Kasi kulang pa yan sa power. Yan. Yan. Okay. Hawak. Antay mo lang. Tayo pa muna. Kasi masalit mo niya. Nasa mo muna. Okay. Ano paramdam? Nanay, ano paramdam? Papaluin na kita pag di ka nagsalita eh. Painumin ng tubig. Kulang yung tubig. Ibitaw mo siya, marunong na yan. Kaya mo yan. Hinga ka malalim. Hinga na isang beses pa. Ibaba mo to. Bumunto yung akalsong ka. Yan yan. Ganyan lang. Relax lang. Okay pa. Okay. Hinga. Hinga. Sige. Sige pa. Okay. Hinga. Inhale. Nakalim ko sa amin. Sabi ko na. Tandaan. Sige, sumandan ka. Isipin mo yung pader na sinasandalan mo. Relax lang. Hinga, isang beses pa. Tama na. Okay, kumali yung hangin. Hinga. Wala siya yung pawis. Pikit nanay. Masamang espiritu, inuutusan kita lumabas ka dyan sa... Sabihin na, in Jesus' name. Lakas naman ay. Jesus name. Isa pa. Jesus name. Amen. Pagpag may palma na buhatin mo. Sige. Kabila. Sige pa. Kabila. Okay na. Hindi ka na babagsak. Wala na, may control na siya sa kamay. Hindi ko pa magalupit niya. Kasi nagmamanas. Medyo paupahin pa siya. Para mapangalaw. Hindi ka pwedeng biga ng biga. Habang buhay ka na lang pahigayin sa panas. Hindi siya kinukulam. May kanto. May team na lalaki. Boyfriend niya. Ito yun eh. Boyfriend ka. Secret lover ka. Hindi mo alam. Maganda siya lalaki na eh. Magandang lalaki pa siya sa mga anak mo. Sa akin na yun. Kaso hindi siya tumatanda. Nakagabi siya lagi. Ano parang tanay? Umuwi ka na. Umayo ka na. Siyempre na namamanas eh. Manas yan. Hindi ko magagalaw. Kasi hindi ko makapayunggat so para nasa 4 na layer siya. Iangat mo yung kamay mo. Sige, angat. Angat, ganyan. Kabila. Sakto. Hindi mabigat. Baba. Straight ang katawan. Pupong dalaga. O, selfie muna tayo. Ganun ka daw. Selfie. Ganun ka daw. Ganyan selfie. Oh, salamat po. Okay na muna. Balik mo na lang siya kasi pag hindi na to namamaga, kung sa'yo mawawala. Kasi sabi sa'yo ng ano ba yun? Yung maitim na lalaki na ganun yung buhok mo. Parang- Yaker. Basta yung parang kabala mo, kabayo yung buhok niya. Sabi niya sa'yo,
Yung, basta maligno yun na hindi ka pray, basta nakaganon lang yun sa'yo. Bahala yun. May boyfriend ka. Okay na. Wala na, patayin na natin.